Ay, shoutout nga pala sa mga katribo ko dyan. Happy Anib, Marila Council. Salute mga tol. Yan. Kaya guys, kinabahan ako guys Bumukas yung pinto guys Yan yung sa ano namin. Guys, check tayo. Marami. What's up guys, magandang gabi po sa lahat at welcome ulit sa ating panibagong video guys no. Sa vlog na ito guys ay babiyahe tayo guys ng Bicol ay Naga, Quezon Province. Yan. So unahin natin guys yung Naga no, Camarines Sur at pauwi na natin guys yung Lucena at saka San Pablo Laguna. Ayan. So gaya ng dati guys, lubos pa rin napasasalamat palagi sa inyo guys sa walang sawang panonood lagi ng aking vlogs. Maraming salamat sa inyo palagi. Sa lahat ng di pa na-subscribe dyan, naway mo subscribe kayo guys sa aking channel no? Maraming salamat. So yun guys, na-check na natin yung engine oil no, saka tubig nya. So tara guys, ikutan naman natin yung ilaw. Na-check na natin to guys kanina no, bago niludingan ay i-check na natin to, pero i-double check na natin yung gulong guys, gulong, ilaw. Malay mo may napundi. So halos lahat naman guys ay kompleto. Ayan, may sticker na yung likod, ang ganda oh. Ganda na guys oh. Wow! May sticker na. Yan. So halos kompleto naman yung ating ilaw. Yan. Halos kompleto. Ayan guys, so ayos. Ayan. Ayan guys, so kompleto guys, kompleto. Ayan guys, so mapapansin nyo guys ay iba na naman yung unit nating dadalhin ngayon. Iba-iba tayo ng unit guys no? Kaya wala pa tayo, patatagalan pa yung unit natin, by August pa yun, matatapos siguro. Update ko na lang kayo guys sa makina ng aking unit no, yung 318. So yan, so ibang truck na naman natin dadalhin. Forward din to guys, kaya Kuya Romel to ang driver nito guys, si Kuya Romel. Ang dala niyang truck ngayon ay kay Kuya Jerry, yung dati kong dala na ano, biyaheng Quezon Province, yung kulay puti. Siya kayo yung may dala, kaya nagka-napalit-palit na. Ayan, so guys, nakakatakot. Bumukas yung pinto dun sa ano guys oh, sa likod. Kaya guys, kinabahan ako guys bumukas yung pinto guys oh. Yun sa ano namin, dapat yung sarado. Habang magbablog ako guys, lagi biglang umangat. Tumayo yung blaybo ko. Tumayo yung blaybo ko guys. Takot. Bakit kaya? Kaya guys, tinawagan ko na yung gwardiya. May mga blaybo ko, kinabahan ako dun Tayo natin guys yung gwardiya. Videoin natin. Takot, kinabahan ako dun. May yung blaybo ko. Yan guys, nandito na sila Chip. Simple, ay! Simple malfunction to. Kaya nga Sino mga nandyan? Takam na tumayo, blaybo ko dun Good. Yan guys, so nakakatakot guys. Hindi ko na guys ipapakita yung loob guys dahil hindi pwede ipakita. So dito lang tayo sa truck guys, focus. So guys, so, habang nagbablog ako, kinabahan ako. Tabi-tabi po kung kayo. So, binababa. Ayan, bababa siya. Ayan. So, bumaba.
Diyan ka muna sa loob. Ade, pasok, labas ka ba, de? Mamaya makulong ka dyan. Ayan, number 5 yan. Nag-malfunction lang ata to guys ha. Tingnan mo guys ha. Pero kung ikaw mag-isa dito, di ka matatakot nyan. Ayan na. Oh, di ba guys? Umangat. Ah, malfunction nga siya, no? Defective. Sus. Ayan guys, umangat oh. Ayan guys, nakalabas na tayo guys, no? Ay, natagalan tayo labas guys. Alas 12 na. Bahan tayo doon guys ha. O tignan, bigla ba naman bumukas yung pinto ng loading area namin. So yun guys, pabiyahin na tayo. At yun guys, makakasama pala natin muli si Paring Paul, yun o. Si GR, yeah. So, unang baba natin guys ay Naga, no? So kaya okay lang tong oras natin guys, tansyahan natin to. At mag-receive din naman sila alas 10, alas 11. So sakto nandun na tayo. So tara guys, palis na tayo. Let's go. Tigil ng ulan. Eternity later. Good morning guys. So, update tayo guys at oras natin at 7. Dito na tayo guys sa Atimunan, no? Quezon Province. Tapos natin kumain kaya kubra tayo. Tawag muna sa driver nito na si Romeo Santa Maria. Paring Paul. So, maaga na tayo guys dahil traffic kagabi sa Pagdilaw. Kanina madaling araw may nasiraan na bus, natagalan kami. So siguro makarating tayo dun guys sa Naga is 12, alas 12 siguro or alauna. Pero sakto lang yun guys, kahit isa lang yung ma-deliver natin ngayon. Kinabukasan na yung dito sa Quezon Province sa Lucena. Ayan, so update lang to guys, no? So ngayong umaga po sa lahat guys, magandang hapon. Ayan. So ay oras pala natin guys ay alauna 20. So dito na tayo guys sa Milaor, Camarines Sur. Ayan, so, ayan guys, nakapasok na tayo guys sa loob, no? So, nakadaking na tayo sa loading area. Jay, kunin mo pala itong pull out nila. Na. Oh. Full pin. And, so, dito lang guys ha. Ayan guys, no? So, halos karating lang natin. At, oras natin guys ay, dumating tayo guys ay 1:30 ng hapon, no? So, natagalan tayo guys dahil napaka-traffic kagabi sa Pagbilaw. Nagkaroon ng sira yung isang bus, no? Gumitna pa. Yan, tagalan. Ayan guys, so update lang to. At ito, nagbaba lang sila doon sa likod. Di na ako tumulong guys dahil kakunti lang naman. At pahinga-pahinga pa tayo guys at wala tayong tulog, no? Kailangan natin na magpapahinga lang kunti. At maya-maya, abante na naman tayo. Pabalik na tayo ng Quezon Province. So, meron lang tayong dadaanan guys ng pull out. Isang pirasong washing. Doon lang yun sa bayan. Kay Budiga Glassware. So, yun guys. Update ko na lang kayo mamaya guys pag alis natin. No? Pagtapos natin dito at hindi tayo pwede mag-video siguro dito guys. Dahil maraming CCTV. Oh. So, bawal siguro. Baka hindi na tayo mag-video. Ayan. Ayan guys. No? So, stay tuned lang kayo dyan guys. A few moments later. Tapos na tayo guys dito sa may Shopwise, isang customer natin na yun. Pupunta lang tayo guys dito sa may parkingan ng LCC Mall at meron lang tayong pipick-upping defective items. Ayan, so ayan lang yung
LCC Mall guys. Ayan. So, ito yung ilog nila. Oh. Sa Naga City to. Ayan. So, pipick upin lang natin guys. Ayan na guys yung pick upin natin. Nakasakay pa ng Hilux ah. Social ng defective natin guys oh. Naka-Raptors pa. Yan lang guys. 2 hours later. Ayan guys, dito na tayo guys sa Bicol Petroleum, no? So, papahinga lang tayo saglit dito guys. Magluluto lang tayo ng ating pangapunan. Ayan, bumili tayo ng isda, saka bigas na rin, pangsaing. Ayan, so, bali, dalawang klase yung lulutuin natin ngayon. Magsasabaw tayo at saka mag-paksiw. So, yun guys, andito tayo sa Bicol Petroleum, yung lagi namin pinagpaparadahan. Ano yung dalawa guys ay may kasikaso na sa likod, si Paul saka si JR. Bali tayo ay pahinga lang tayo saglit guys at wala pa tayong maayos na tulog at pahinga. Ayan, so stay tuned lang guys, pakita ko sa inyo pag kasikaso mamaya pag nagluto na guys. Update tayo sa aming niluluto. Yan, so ito yung paksiw. Ito yung paksiw na lang pre. Wow. Nakasukan. Yun. Wow, sarap guys. Paksiw. Pamuna natin guys. May mantika to pre. Ito naman guys yung ating sinabawang at ambaka. Yun no. Baka guys. So, sariwang-sariwa po yan. Mataan. Yung mabawi-bawi tayo guys sa puyat at pagod. Ay guys. So, kakain kami guys. Kakain na yung pinjeros. Tas, sakto yung ano ko pagkuha ko nito yun. Saan? Sa bawo. Wow. Oo, no. Sakto yung pagkuha ko. Guys. Ito rin guys. May paksiw tayo. Wow. Ayan, so kakain na tayo. Kain tayo guys. Kabay-bawi tayo sa puyat.